Ole Camp ay isang safety net program na magbibigay ng one-time 5,000 pesos financial assistance sa mga empleyado sa private establishments na naapektuhan ng flexible working arrangements o temporary closure dahil sa COVID-19 pandemic. Matutulungan rin ng programang ito ang mga apektadong manggagawa na makahanap ng job opportunities na tutugma sa kanilang mga qualifications sa pamamagitan ng job matching, referral, and placement services for local or overseas employment, employment coaching, at labor market information. For more information and updates, follow Dole's official Facebook page. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ano ang dapat mong malaman? Sino ang maaring hindi mabigyan ng tulong pinansyal? Ang mga patuloy na kumikita o sumusweldo ng kumpleto sa panahon ng ECQ ay hindi mapapabilang sa listahan ng mga makatatanggap ng tulong. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa dswd.gov.ph o makipag-ugnayan sa numerong 8951-2803. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Department of Trade and Industry. Broadcasting Service, Radyo Pilipinas. Magandang umaga sa iyo. At para naman po sa pinakaunang balita, Pangulong Rodrigo Duterte muling nagbigay paalala sa pagharap ng bansa sa COVID-19 crisis. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga military personnel na matyagang nagbabantay at nagpapatupad ng protocol kaugnay ng enhanced community quarantine. Ayon din sa Pangulo, kulang pa ang mga personal protective equipment para sa mga medical frontliners. Hinikayat din niya ang DOST at FDA na doblehin ang kanilang workforce at mag-employ kung kinakailangan ng mga bagong medtech at health workers. Pinaalalahanan niya rin ang mga qualified SAP beneficiaries na hindi nakatanggap ng ayuda na magtungo sa kanilang mga barangay o munisipyo para i-report ang kanilang sitwasyon. Kasalukuyan ding pinaplansya na po ang guidelines para sa general community quarantine kung saan mararanasan ang new normal. Sa ilalim nito, modified na ang public transportation at may ilang business establishments na rin na magtutuloy-tuloy ang operasyon pero may protocol na dapat sundin. Hinikayat ni Pangulong Duterte na makipagtulungan ng lahat upang tuluyang masugpo ang COVID-19 crisis. Samantala, tanggapan ni Senador Bongo nagbigay ng tulong sa mga frontliners sa Tagum City at ilang donasyon sa Davao Regional Medical Center. Nagpamahagi ng ilang sako ng bigas ang opisina ni Senador Bongo sa mahigit 71 frontliners kabilang ang ilang mga doktor, nurse, radiologist, technicians, ambulance drivers at utility workers sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City, Davao del Norte. Nagbigay din sila ng 1 unit of non-invasive ventilator with humidifier and heated tube na magagamit ng ospital para sa mga pangailangan ng mga pasyente na may respiratory infections. Lubos naman ang pasasalamat ng Davao Regional Medical Center sa donasyon na kanilang natanggap. Samantala, alamin na natin ang pinakahuling bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa as of 4 p.m. ng April 27, 2020. Ayon po sa dala ng Department of Health, meron ng 7,777 cases na nagpositibo sa COVID-19 sa bansa. 932 ang nakarecover na mula sa sakit at 511 naman po ang pumanaw. Bayan, hinggil naman po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19 ay tumawag lang po sa 02-894-26843. Para naman sa PLDT Smart Sun at TNT subscriber, mangyaring i-dial ang 1555. Maaari nyo ring tawagan ang hotline numbers ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na makikita ninyo sa TV screens. Upang maging updated sa mga hakbangin ng pamahalaan kontra COVID-19 ay magtungo po sa aming COVID-19 portal. Bisitahin lamang po ang www.covid19.gov.ph.
Secretary? Oo, alam mo, Yusek Rocky, dahil siksik ang ating diskurso at talakayin ngayong araw ay simulan na natin ang ating public briefing. Ay sa kabila ng banta ng COVID-19 sa kalusugan ng bawat individual, patuloy pa rin ang kanilang serbisyo at malasakit para sa ating bayan. Makakasama natin ngayon ang mga nangunguna po sa pagpapaigting ng seguridad sa bansa at walang kapagod-pagod sa pagsiservisyo sa ating mamamayan. Sina Secretary Delphine Lorenzana ng Department of National Defense at si Secretary Hermogenes Esperon Jr., ang National Security Advisor at Director General ng National Security Council. Magandang umaga po sa inyong dalawa, Sec Del at Sec June. Magandang umaga naman, Martin at Rocky. Magandang umaga, Sec Sec Mark. Del, ano po ang latest update sa mga health-related donations na dumadating po sa ating bansa? Maganda naman, Sec Martin. Patunayan nga noong linggo ng hapon, tinanggap ko na naman nawala. Hello? Go ahead, Sec Del. Naririnig ka namin. Hello? Okay. Go ahead, Sec Del. Go ahead. Katunayan nung linggo ng hapon, tinanggap ko yung mga donasyon ng Gatchalian family, sina Senator Gatchalian at Congressman Gatchalian sa airport. Isang C-130 na puno ng mga gamit, PPE at saka iba pang kagamitan laban sa COVID na nagkakahalaga ng mahigit sa 30 milyong peso. At saka araw-araw, mayroon din natatanggap yung ating OCD na mga donasyon din ng mga business communities at saka organizations dito sa Metro Manila. Itong mga gamit na ito ay ini-imbak sa Office of Civil Defense dito sa Aguinaldo at saka dyan sa Villamor Air Base. At sila ngayon ang namamahala, yung OCD. Actually, ang namamahala talaga dyan si Secretary Galvez as implementer. Kaalam din nila kung sino yung mga nangangailangan at pinapadala natin. Hindi na kailangang pumunta dito yung hihingi, kundi kami mismo, yung OCD mismo, sa tulong ng Air Force at saka AFP na magdala ng mga supplies sa mga nangangailangang hospital sa buong bansa. Secretary Lorenzana, may naging epekto po ba ang Chinese radar gun incident sa West Philippine Sea doon po sa mga shipments ng donation ng medical supplies mula sa China? At ano rin po yung update doon sa gun pointing incident na ito? Wala naman, Rocky. Wala naman, hindi naman kasi konektado yung pointing ng laser gun doon sa mga nagbibigay ng mga donasyon sa China, nagaling sa China. Ang update natin dyan, ang ating pagkakaalam dyan sa laser gun ay hindi naman yan offensive masyado. Kaya lang, ito nga, yung laser gun na yan ay target acquisition yan. Para bang kung gagamitin nila yung kanilang missile, ay yun muna ang ilang uunahin. Yung muna ang uunahin nilang itutok para wala makita nila yung target. So, sa bandang yan, medyo offensive nga ng konti yung ano nila. It's offensive also. Bakit kailangan nilang itutok yung kanilang target acquisition radars sa ating eroplano o barko? Ang sabi ko naman sa mga Secretary Lorenzana? ang ating mga Navy at saka Air Force ay parang ang katulad niyan, hindi naman siguro nila mapuputukan ng missile yung ating mga barko at saka aeroplano. Pero ito ay katulad lang ng kanilang ginagawa tuwing tayo ay dadaan dyan sa West Philippine Sea within our EEZ na sina-challenge tayo na ang sabi you are traversing Chinese territory, pero ang isinasagot naman ng ating mga barko at saka aeroplano ay we are traveling within our EEZ or within Philippine territory. So sagutan lang ng sagutan mga yan. Sagutan lang ng sagutan.
every time na may dumaan tayo na dumaan ang ating mga barko at saka aeroplano dyan, ay nagkakaroon ng ganong exchange. So, itong latest na radar gun, hindi naman siguro nila gustong saktan or harm our, parang ano lang ito, siguro sinusubukan lang nila kung ano ang reaction natin. And we have already filed a protest to the Chinese government. Ano po ang reaksyon ninyo sa statement ni Pangulong Duterte na I'm calling on the AFP to innovate? Kawawa ang sundalo, kayong never surrender, don't ever raise your hands. Secretary Marty, matagal na rin namin itong tinututukan yung mga AFP. Noong pang mag-umpisa si Presidente ay meron na tayong mga casualties dyan sa kulong. Sa katunayan hindi ito yung huling pagpugot nila ng ulo ng mga sundalo nating napatay. Pinuntahan pa namin ni Secretary Espiron at saka yung chief of staff sa kulo at sabihin sa kanila na sila ay mag-ingat at maghanda. Paghandaan nila yung pakikipagtunggali sa mga abosayak dahil hindi naman pipitsog yung kalaban yan Bigyan mo siya ng pagkakataong patayin ka niya. Papatayin ka talaga ng abosayak. Kaya nga siguro natuto na ngayon ang mga matututo na yung mga sundalo natin. Kaya si Presidente ay medyo na alarma. Sabi niya, gamitin nyo naman yung abilidad nyo dyan. Mag-innovate kayo. Do something else other than what you are doing to defeat the enemy. Yun ang ibig sabihin doon. Alright, Secretary Jun, sinabi po ni Presidente Duterte kagabi sa kanyang address na there is no more peace talks to talk about and I am not and I will never be ready for any round of talks kasi simple the NPA, the Communist Party of the Philippines, has no respect either for their spoken words or in their deeds of killing soldiers who are on humanitarian missions. Ano po ba ang masasabi ng inyong tanggapan po? Ano po ang refleksyon nito sa inyong tanggapan? Ano po ang kanilang reaksyon, Secretary Jun? Magandang Secretary Mart, itong question ng ating Pangulo peace talks ay pag-ibang niyang posisyon na binitawan na niya na November 2017. Kung maalala natin, tigil niya ang usaping pangkapayapaan noong November 2017. Bagaman may mga attempts patuloy pa rin ang peace talks, ay ang nangyayari tuwing mag-a-attempt na sisimulan ulit ay nangyayari yung mga noon pag nagkaroon ng peace talks ay nagkakaroon naman at ng ceasefire ay nagkakaroon naman ng relations doon sa panig ng CPP-NPA na tinatawag na natin ngayon na Communist Terrorist Group. Patigil-tigil o kayapaan, si Pangulong Duterte ay naniniwala pa rin na ang magkaroon ng pagkakataon na mag-usap, ituloy ang usaping pangkapayapaan, ay itutuloy niya. Alang-alang sa kapayapaan ng despite that position of the President, nitong panahon na din na ng unilateral later on ay sumunod naman itong communist terror ay napakarami kanilang violation. Lumang dalawang pinatay na indigenous people's leader sa San Miguel, Surigao Sur. At ang pinakahuli ay yung dalawang sundalo na napatay sa Negros dito sa Luzon, at yung harassment na naman sa Davao. Kaya hindi mo talaga katiwalaan na bigyan ng ceasefire ang mga to dahil gagawa ng mga
tumulong yung kanilang tinatawag nilang National Democratic dito sa Metro Manila, kanila pang ng agitation propaganda yung ating mga kababayan dyan sa Quezon City para umalma, lumabas sa kalsada. Pero ang ginawa nila, nag-anunsyo sila na marating na yung food packages, hindi naman coordinated doon sa ating mga local government. Eh di siyempre nagalit yung mga tao na akala mo napabayat. Ganong klase agitation nagawa nila. At saka ngayong panahon ng COVID-19, sa social media, sa totoo lang ay panay-panay ang kanilang labas at ang kanilang ginagawa ay paninira, ginagawa ng gobyerno at ang kanilang ay oust Duterte. Parang wala sa lugar. Kaya dami ng violation. Nagpasya na ang ating ulo na hindi na sila kakausapin sa peace talks muna. Matagal na naming recommendation ni na Secretary Andanar, Secretary Lorenza, sa security sector at kami sa National Security Council na wag na talagang ituloy itong pakikipag-usap sa kanila dahil wala naman tayong pupunta. Ang gagawin na lang natin ay operation sa kanila, kitan ng pagbibigay ng magandang development, tinatawag nating barangay development. Kaya tama ang Pangulo na wag nang ituloy itong pisto dahil wala naman tayong mapapala doon sa pakikipag-usap sa kanila. Lang talaga nila ay sila ang maging gobyerno. Yun ang kaduluduluan yan. Secretary Esperon, pero sa kasalukuyan pong itong nararanasan natin sa COVID-19, ano po yung mga hamon na pinagdaraanan ng Security Council na may kinalaman, nasa gitna nga po tayo ng krisis na ito, may mga communist terrorist group pa. Ano po yung, at paano po ito i-handle ng gobyerno? Yan ay ang pinakagandang sinasabi ng CPP, NPA, NDF ay good governance. Dito sa COVID-19 ay makikita natin ang good governance na pinapalakad ng ating gobyerno. Tinitignan natin kung paano gumanda yung ating healthcare system, yung ating social amelioration program, controlled opening of business dahil hindi natin kinakalimutan na kailangan ma-revive ang ating negosyo. Yung production kasi sa mga agency task force talagang binigyan diin namin na lahat ng production lalo na sa agriculture at saka fisheries and manufacturing and services ay maituloy-tuloy maski na mayroon tayong ECQ. Kaya lahat ng propaganda nila, itong tawagin nating communist terrorist group o kaliwa, ay hindi kumakagat dahil ang propaganda nila, sabi nila, solusyong medical, hindi solusyong militar. Hindi naman namin sinasabing solusyong militar ito, kundi ekonomiya, solusyong pangkalusugan, solusyong solusyong pampalakas ng ating healthcare system. Sila, panay propaganda, panay kritiko. Kaya sa tingin ko, dito natin makikita na ang diferensya ng CPP-NP sa ang gobyerno, ang gusto sa tao namang Army at ang gusto lang nila magkaroon ng kaguluhan pang magkaroon sila ng nala ang gobyerno. Pero sa ginagawa ng ating interagency task force, sa ginagawa ng Pangulo, sa tulong ng business sector, nakikita natin na magandang samahan private and government sector. It becomes a nation activity, whole of nation approach
dito. Kaya nawawalan ng relevance yung yung people's ito tayo sa may panahon, nakikita natin na wala silang itutulong. Ang nakakatulong, gawain ng gobyerno sa pakikipagto sa business sector at sa komunidad. Opo. For Secretary Lorenzana, Secretary, ano na po yung status ng 16.95 million na donasyon sa sweldo ng ating mga sundalo? Kasama din po ba kayo sa mga nag-donate, Secretary Lorenzana? Yun ay babalik sa gobyerno, sa RPN para may idagdag doon sa ating mga pundo para sa COVID. No? Kami naman, in fact, kami ang naunang nag-announce, yung cabinet secretaries, nag-announce kami nung siguro 3 linggo na nakaraan na aming idodonate ang 75% ng aming monthly salaries sa COVID sa gobyerno pangdagdag sa laban sa COVID. 3/4 or 75% of our salary from April to December. Yun ang aming pangako, yun ang aming pledge na contribution namin. Secdel, gaano po tayo kahanda sa pagpapatupad naman ng General Community Quarantine? Sa ngayon, Secretary Martin, ay nasa ECQ pa yung buong kapuluan ng Luzon at yung mga probinsya naman ay nagkanya-kanyang ECQ rin. Ngayon, itong ECQ na ito ay magtatagal hanggang 30 ng Abril. Pagdating ng Mayo 1, ay mag-iiba yung mga status o yung katayuan ng mga community quarantine sa buong bansa. Merong mga mananatiling ECQ, meron na namang madadowngrade sa general community quarantine. Ngayon, ginagawa pa natin lahat yung mga alituntunin sa ipapatupad natin from starting May 1st. Yun ang aming pinagkakaabalahan ngayon sa IATF meeting. Pero sa ngayon ay maganda ang ating implementasyon ng ating lockdown sa buong bansa. Ako'y natutuwa dahil yung mga local government officials natin ay hands-on silang pinapatupad din yung quarantine protocols. Kaya nga napipigilan natin yung mabilis na pagtaas ng COVID virus dahil lahat ay tumutulong at nakikisama. For Secretary Esperon po, may katanungan po ang ating kasamahan dito sa MPC na si Jojo Montemayor ng Malaya. Ano daw po ang masasabi ninyo sa suggestion ni Justice Antonio Carpio to hold joint patrols with Vietnam, Malaysia, and even Indonesia in the South China Sea amid China's alleged taking advantage of the difficulty faced by many countries due to the COVID pandemic? Joint patrol, usapan natin ay halimbawa enforcement ng on illegal and other violations in the maritime. Pero kung ni Justice Carpio ay mag-joint pat ng military at i-confront na pwersa ng China, palagay ko yan. We must know how to use our resources very kasi kung halimbawa magkaroon ka ng tiggalawa kayong barko, i-confront nyo ang dyan sa South China Sea, ay alam natin na masyadong lead. Pero kung ang pagsasamahan natin ng Vietnam, Malaysia,
at ang ASEAN ay ang common nations and enforcement ng mga fishery at safety of life at sea, maganda yan at talaga na ginagawa na natin. Pero yung kung gang iniisip ni Justice Carpio ay pakikipaggera, iwanan na lang na niya sa sa defense at kinikilala natin siya sa kaalaman justisya, wag na siyang masyadong pumapil sa pakikipaggera. By the way, ngayong hapon, ako ang chairman ng National Task Force on the West Philippine Sea. Magmi-meeting kami, video conference din. At aming pag-uusapan yung mga insidente ng radar gun, yung paglalagay ng China sa Spratly at saka sa Paracels bilang distrito ng kanyang probinsya, na atin nang ginawa ng diplomatic protest. At pag-uusapan din natin yung mga ibang developments dyan. Linggo-linggo kung mag-meeting itong inyong National Task Force on West Philippine Sea, ngunit may paraan tulad ng ginagawa natin at mamayang mag-uusap ulit kami para mapag-usapan ang mga developments dyan sa West Philippine Sea. Kaya ulitin ko, yung sa joint patrol ay nating mabuti kung ano yung ating gagawin. Huwag tayong pumasok sa alanganin. May limitasyon yung mga rin dapat alam natin kung paano natin gamitin yan. Pumasok natin. Alright, meron ding katanungan dito ang ating kasamahang si Joseph Morong. Ito po ay either kay Secretary De Lorenzana or kay Secretary June. Would you confirm the letter of AFP Chief General Santos to Ambassador Huang? Secretary Del, sa iyo ata ito, do you think it's appropriate and it does not compromise the Philippines considering he is AFP Chief of Staff? Yes, aware ako dyan, Secretary Martin. Kinausap ko na si General Santos kagabi at inamin naman niya talagang ginawa niya yun. Pero ang kanina o ngayon lang, bago tayo nag-umpisa, ay nagpalabas ako ng aking statement. Nasabi ko doon ay hindi naman siguro very improper yung ginawa niya, wala lang sa lugar. Dahil dapat yung ganong mga sulat ay idadaan muna sa Department of Foreign Affairs. Pero ang aking statement ay, ang sabi ko ay naman natin, i-consider natin yung experience ni General Santos. Siya ay na-infect ng deadly virus at yung specter ng pagkamatay ay nandyan. He suffered anguish and distress nung makalusot siya at nag-take siya ng medicine Karamycin na ibinigyan ng isang kaibigan niyang Filipino-Chinese na ang sabi ng Filipino-Chinese ay yung gamot na yon ay control ng Chinese government. Kaya yun ang naging nagbunsod kay General Santos na idaan niya yung kanyang request through the Chinese ambassador. So ang sabi ko naman, inamin na niya yung pagkakamali niya. Ang sabi ko naman dun sa aking sa statement ko, wala naman siyang kasalanan na nag-violate ng regulation or imperiled our national security. Kaya we will let the matter rest na kasi he already admitted and he explained to me the reason why he did it. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Del Lorenzana ng Department of National Defense at Secretary Hermogenes Junes Peron Jr., ang ating National Security Advisor at Director General ng National Security Council. Saludo po kami sa inyo, sir. Salamat po.
Salamat po na Secretary Martin. See you in the next interview. Ang susunod po nating makakapanayam ay dalawa rin sa pinaka-abalang kawani ng pamahalaan na tumutugon sa mga kinakailangan ng bansa sa pagsugpo ng COVID-19 crisis. Makakasama po natin ng umaga sina Secretary Mark Villar ng Department of Public Works and Highways at si PCDA Chairman at President Vince Dizon. Magandang umaga po sa inyong dalawa, sir. Magandang umaga, Sec. Mark. Martin, Mr. Cracky, Sec. Mark. So far, nasaang phase na po ang construction nitong mga shipping containers na ginawa nating mobile health facilities. Tapos na po ba ito, Chairman Vince? For Sec. Villar. Sec. Mark, are you there? Sama ng signal. Yes. Yung itong mga shipping containers, nakagawa na kami ng 10. Ginawa namin to dahil may need para sa isolation facilities. May mga pasyente na naghihintay pa ng diagnosis. Habang naghihintay sila, hindi pa natin alam kung positive o negative. So habang silang naghihintay, kailangan nila ng quarantine facility na isolated. So in other words, 1 room per patient. So ito yung ginawa namin. Ito yung nakikita namin solusyon. May sariling bathroom, may sariling room, at pwedeng ilagay kahit saan kasi pwede naman i-lift dahil container siya. At balak po namin ilagay sa CCP open grounds. Nakipag-coordinate na kami sa CCP at syempre may kasama ng mga facilities, mga septic facilities. 19 po, isa pong DPWH employee ang naka-assign po sa PICC quarantine facility ang sumakabilang buhay. Kalaunan po, idineklarang positive ito sa COVID-19. So ano po yung aksyon na ginagawa ng inyong tanggapan kaugnay po nito? Nag-contact tracing na kami at nag-quarantine din yung iba, tapos na yung quarantine at nag-contact tracing kami. Pinatest din namin yung buong District Engineering Office. So mabuti naman at nag-test sila, nag-negative sila. At so far wala pa namang cases. So naging effective din yung social distancing at yung pagsuot ng mga protective equipment. So far naman wala naman kaming na-experience sa ibang kaso ng COVID-19. Nauna niyo pong sinabi na itong bilyon-bilyong piso mula sa budget ng Build program ay kukunin bilang karagdagang pondo sa COVID-19 response. Ibigyan niyo po kami ng update dito, Sec. Mark. Sa mga funding, meron na lumabas na memo regarding the funding. So kami naman po, kung kailangan ng pondo, titignan namin kung saan makakakuha. So yun ang for submission pa lang sa DBM. Kami naman kung kailangan talaga ng funding, titignan namin kung saan kung ano mga projects na hindi pa naman priority. Pero update na lang namin kayo pag na-identify kasi sa laki rin ng budget, medyo malaking trabaho din mag-identify ng mga projects. Opo. Secretary Villar, pabor po ba kayo sa panukala ni Senator Amy Marcos na magkaroon po daw ng auction sa ilang bahagi ng build project sa mga private bidders? Ako naman, at some point kailangan din natin maging flexible. Pero syempre, kailangan i-done muna sa IATF ang lahat ng policy decisions. It's a collegial body. So ako naman, sa tingin ko, kung meron naman na mga guidelines at meron naman tayong mga protocols na ginagawa sa site para protection ng mga workers, tignan natin at we'll see if the medical professionals are satisfied. Sapat na po ang mga protocols na ipupush namin, and then maybe the IATF will
approve some flexibility sa mga work sites, sa mga projects. Para po naman kay BCDA President and CEO Vince Dizon, saan po ang naging quarantine facility nitong mahigit 400 OFW na umuwi from Abu Dhabi at Maldives? Sec Martin, magandang umaga Sec Mark. Merong 400 na OFWs sa kasalukuyan na nasa World Trade Center sa Pasay. Ito po yung mga galing sa Abu Dhabi at sa Maldives. Kasi po, nung nakaraang mga araw, nakipag-ugnayan po ang IATF Task Force on OFWs sa amin ni Secretary Villar. Dahil po, at inoffer po namin ang World Trade Center para gamitin po ng ating mga OFWs. Dahil alam naman po natin, libo-libo pong mga OFWs ang umuwi ngayon at kailangan din natin silang bigyan ng temporary na pagsistiyan habang nagka-quarantine sila ng 14 days. So habang po wala pa tayong masyadong mga COVID positive sa ating mga quarantine sites, minarapat po ni Secretary Villar na paggamit na po ang World Trade Center sa ating mga OFWs para naman po maibsan din ang kakulangan sa mga tirahan ng ating mga OFWs habang sila'y nagka-quarantine. Sir Vince, kumusta po yung naging pagbisita nyo sa We Heal as One Center po sa Ultra sa Pasig City kasama si Mayor Vico Soto? Okay po, kasama din po si General June Padilla ng National Task Force. Nagpapasalamat nga po tayo sa Villar Group at sa DPWH dahil po wala pa ho atang 5 araw ay natapos ang Ultra. Kaya ito po ay sa kasalukuyang hinahanda na para tumanggap na po ng mga pasyente sa susunod na linggo. At yung Philippine Arena po ang isa sa pinakamalaking We Heal as One Center na inyong itinayo. Anong phase na po ba ito, Vince? Ang Philippine Arena po, katulad ng Ultra, ay tinrabaho po ng Distalan, ng Villar Group at ng DPWH. Sila po ang gumawa nito at sa loob lamang ng 1 linggo, natapos na po ito good for more than 300 patients initially. At nagpapasalamat po muli tayo sa ating Iglesia ni Cristo na pinagamit nila itong area na ito. At nagpapasalamat din po tayo dahil yung pong mga garden suites na nandun din sa Philippine Arena ay gagamitin din po ng mga OFWs natin na galing sa iba't ibang panig ng mundo bilang quarantine site. I think may mga darating na po ngayong gabi o bukas ng umaga. Sir Vince, ilang mga COVID-19 patients na po yung naka-quarantine ngayon dun sa We Heal as One Center sa New Clark City? And kumusta po yung medical care assistance na ibinibigay po sa kanila? Sa kasalukuyan po dito po sa New Clark City, kung saan ako nandito ngayon, meron na pong 10 patients dito sa New Clark City Government Center. Pero matutuwa po ang ating mga kababayan dahil meron na pong, I think, 4 hanggang 7 na lumabas na mga pasyente nung nakaraang mga araw. Kaya po, nakakatuwa po kung titingnan po natin, ang recoveries po natin ay halos 1,000 na. Kasama na rin po yung nag-recover mula dito sa New Clark City at yung pong 4 na nag-recover na rin galing sa Ninoy Aquino Stadium. And tell us more about this molecular laboratory and testing center sa Mandaluyong City na inyong binisita kasama ang Philippine Red Cross. Kagaya po nung in-announce ni Secretary Galvez nung nakaraang linggo, sa tulong ng private sector, lalong-lalo na ang ating Philippine Red Cross, sa pamumuno ni Senator Richard Gordon, nagkaroon po ng napakalaking coalition ng private and government agencies
para nga i-build up ang ating testing capacity. Last week po, binuksan ang napakalaking molecular laboratory ng Red Cross sa Mandaluyong in partnership with the Department of Health and the IATF. At malapit na pong matapos, in fact, I think sa Wednesday, matatapos na po ang Red Cross Molecular Laboratory dito sa Clark. At meron na pong tapos ng molecular laboratory ang Red Cross sa Subic. Kasama po ito sa pag-build up natin ng testing capacity para po nga sa susunod na mga araw dadami na ang ating mga itetest sa buong bansa. At para naman kay Secretary Villar, ano po, Secretary Mark, ang recovery plan ng DPWH pagkatapos ng krisis na ito sa COVID-19? Ano po ang mga priority projects po ng inyong tanggapan? Siyempre, yung mga big ticket projects, yung mga flagship projects na naka-identify, yun ang kasama sa mga priorities natin. Pero marami pa tayong mga ibang projects na kailangan pang gawin para ma-jumpstart ang ating ekonomiya. Kaya gumagawa na kami ngayon ng mga protocols na kailangan gawin sa site para ma-sure natin ng safety ng ating mga trabahador. Kaya ito po ay isasabit namin sa IATF for approval. Pag natapos po ito, sa tingin ko, pwede na natin, pag na-lift na yung ECQ, pwede na natin simulan ng ating mga projects dahil magiging safe na sila dahil sa protocol na gagawin namin. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Mark Villar ng Department of Public Works and Highways, at kay Ginoong Vince Dizon, ang President at CEO ng Basis Conversion and Development Authority of BCDA at Presidential Advisor for Flagship Programs. Oras po natin, 11:44 in the morning. Kayo pa rin po ay nakatutok sa public briefing hashtag Laging Handa PH. Salamat po sa ating mga KBP partner stations na nag-simulcast po ng ating broadcast ngayong umaga. Nandyan po ang DCBB, nandyan din po ang ABS-CBN News at ang ating mga kasamahan dyan sa Bombo Radio, mga kaibigan natin sa RPN, mga kaibigan natin dyan po sa DZRH. Rocky. Kasama rin po dyan yung The Bay 99.3, Mapurao, Occidental, Mindoro, at kumusta daw po kayo, Secretary Martin? Samantala, makibalita naman tayo kay Dennis Principe mula dyan sa Philippine Broadcasting Service Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Yusek Rocky at Secretary Martin. At patuloy nga po ang pag-ikot ng ating pong mga reporters para malaman ang sitwasyon ng ating mga kababayan. At sa ngayon ay ito pong balita, pamahagi ng SAP at social pension sa bayan ng Itbayat, Batanes, sinimula na ng DSWD. Ang balita hatid ni Maizel Estoy. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Yes, hello Maizel. Yes, magandang umaga. Sinimula ng ipatupad kahapon ng Department of Social Welfare and Development, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office ng Itbayat, ang pamamahagi ng subsidy sa ilalim ng Social Amelioration Program ng ahensya. Ang payout ay kasalukuyang isinasagawa sa Itbayat Covered Court at inaasahang magtatagal hanggang sa Huwebes, April 30 na huling araw itinakda ng DSWD upang ipamigay ang SAP cash aid. Sa 6 na barangay sa munisipyo ay 146 lamang ang napabilang sa mga kwalipikadong benepisyaryo na magbibigyan ng 5,500 pesos na cash assistance mula sa ahensya. Samantala, bukod sa SAP ay kasalukuyan din ang isinasagawang pamamahagi ng social pension sa 314 na senior citizen sa bayan ng Itbayat, kung saan bawat pensioner ay makakatanggap ng 3,000 piso o katumbas ng 6 na buwang pensyon mula Enero hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon. Maayos naman ang pagsasagawa ng payout sa bayan at wala namang problema sa seguridad. Gayon din ay nasusunod naman ng social distancing sa venue ng programa. Mula sa Batanes, Maizel Estoy, Radyo Pilipinas. Yes, maraming salamat Maizel, at yan ang balita na kalap dito sa Radyo Pilipinas. Balik sa inyo, Sec Martin at Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Dennis Principe. Ngayon naman ay makapanayam natin si Consul General Edgar Madahos ng Philippine Consulate General dyan po sa Jeddah, Saudi Arabia. Magandang umaga po sa inyo, Consul. Good morning po, Secretary Martin. How are you po?
Okay lang po sir. Kayo sir, kumusta po ang lagay ng inyong tanggapan? Kayo po sa Jeddah, Saudi Arabia. So far po, ilang pong Pinoy ang may nagpositibo sa COVID-19? Dito po sa aming jurisdiction, meaning Western region ng Saudi Arabia, meron po tayong 49 na confirmed kaso ng COVID-19. At sa 49 na yan, 42 ang active cases, 5 na ho ang naka-recover at dalawa ang namatay. Opo, Consul, ang sa Saudi po ang sinasabing isa sa mga bansang may pinakamaraming nagtatrabaho at nakatirang Pilipino. Pero ano na po yung balita sa sitwasyon ng mga nursing homes at hospital dyan, Consul? Medyo mahirap po kasi ho, sa dami ng cases, talagang punong-puno na ho yung mga hospital dito. Kaya nga naka-priority mga may COVID cases na tinatanggap ng mga hospital. Yung mga non-essential medical services, hindi na muna tinatanggap. At marami sa mga health workers dito ay mga Pilipino. Kaya ho tayo ay very proud sa kanila sa kanilang pagiging mga frontliners din. Kwentuhan niyo po kami sa ginawa niyong food drive para sa mga Pilipino dyan sa Jeddah na talagang apektado ng COVID-19 pandemic. Apo. Thank you, Secretary Martin. Itong food bank drive po na ito ay sinimulan natin one day after ho na mag-announce ng suspension of work in both public and private sector ang kaharian ng Saudi Arabia. Dahil alam natin, dahil sa tinatawag nilang no work, no pay policy, marami tayong mga kababayan ang may hihirapan. Sa katotohanan, hanggang ngayon po, marami pa rin nahihirapan, kulang ng kanilang pagkain, yung iba wala nang makain. Kaya naman itong food bank drive, ni-launch natin noong March 17. Kasama natin dito ang isang grupo ng mga Pilipino, ang tinatawag na OFW Council of Leaders, at tayo ay nangalap ng mga donasyon sa mga miyembro din ng Filipino community at marami hong nagresponde. Nagbigay sila ng maraming pagkain, tubig para ho maibigay natin sa mga nangangailangan talaga ng tulong. Mula ho nang sinimulan natin itong programa na ito, tayo ay nakapagbigay na ng more than 3,000 food packs sa mga kababayan natin all over Jeddah. Ang laman po ng food packs na yan ay bigas, noodles, canned goods, at tubig, minsan may itlog po. Yan po, Secretary Martin, ang ating ginagawa. Patuloy po natin ginagawa yan hanggang ngayon. Sir, can you give us an update also sa latest immigration matters dyan sa Jeddah? Gaya na lamang ng application at renewal ng residency at work permits ng mga Pinoy? Yun pong mga renewal ng ikamas, ito yung residency permit ay binigyan ng automatic na renewal for 3 months. Online po ang paggawa niyan. Kaya ho wala namang naging problema yung mga kababayan natin marami dahil sa programang ito ng Saudi government. Yun namang mga final exit o yung mga exit and re-entry visa ay pinayagan na rin sila hong makauwi sa kanilang mga bansa at kabilang dyan ay mga ibang Pilipino na pinayagan ng ma-repatriate kahit na hong mayroon pa rin tinatawag na suspension of international flights to and from Saudi Arabia. Opo, Consul, pagdating po sa business and economy, gaano po naapektuhan ang Jeddah? Kasi po, pag sinabi natin na may epekto sa Jeddah, marami po nga posibleng maapektuhan mga Filipino workers. Ano po yung aksyon na ginagawa ng government para dito? Okay ho. Katulad nga po ng binanggit ko kanina, nagkaroon ng work suspension both in the public and private sector nung third week of March. Kaya ho maraming mga naapektuhan ng mga negosyo dahil wala silang kita. At meron naman pong binigay na subsidy ang kanilang gobyerno para ho matulungan sila sa kanilang na-experience na hirap dahil sa COVID-19. May mga tulong sa kanilang negosyo para maka-survive sila kumbaga sa nangyayaring crisis. And but then dahil nga sa no work no pay policy na tinatawag natin,
marami pa rin tayong mga kababayan ang naghirap at patuloy na naghihirap dahil dito. Panghuling message na lang po, Consul General, sir. Please go ahead. Thank you very much po, Secretary Martin at Yusek Rocky sa ating pagkakataon na makapagsalita sa iyong programa. Ang ating pong pakiusap sa ating mga kabayan sa Western Region of Saudi Arabia, kahit po nilift na partially ang curfew all over the kingdom, hindi po ito nangangahulugan na tapos na ho ang COVID-19 crisis. Kaya ang pakiusap natin, patuloy pa rin tayong magiging vigilant at maingat kung tayo ay lalabas man sa ating mga bahay. At kung kayo ay pinapabalik na sa inyong trabaho, doblang ingat pa rin po ang ating gagawin dahil napakataas pa rin po ang insidente ng COVID-19 crisis sa ating paligid. Maraming salamat po, Consul General Edgar Badajos ng Philippine Consulate General sa Jeddah, Saudi Arabia. Mabuhay po kayo siya. Maraming salamat din po sa mga nahukap sa atin, DZME, SMNI News Channel at DWIC. Muli, paalala po natin sa lahat, huwag po tayong matigas ang ulo, no? Huwag po tayong lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan na ugaliing magkaroon po ng physical distancing sa mga kasama. Sa ganitong paraan po mga kababayan, makakatulong po tayo na masok po ang COVID-19. Maraming salamat po sa mga kawani ng pamahalaan na nakasama natin ngayong umaga at katuwang po natin sa pagbabalita today, ang Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas. Bigyan din po natin ng pagpupugay ang Filipino Sign Language Access Team for COVID-19 para po sa walang sawang pagsuporta sa ating programa. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Secretary Martin Andanahan. Mula pa rin po sa Presidential Communications Operations Office, ako naman po si Undersecretary Rocky Ignacio. Laging tandaan, basta sama-sama at laging handa. Kaya natin ito hanggang bukas. Kung muli, ito po ang public briefing. #laging handa PH. Magandang umaga po. Kaya natin to. Kaya natin to. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.